Paano kumuha ng PSA birth certificate ngayong 2021? Saan ba kinukuha? Paano ang process? Pwede ba online? Pwede din ba kumuha ang OFW? This video will explain everything to you. Let's go! 头部右盼，我像个小孩，此刻心跳你明不明白？没了节拍。What's up mga people? Thank you for tuning in sa aking YouTube channel. Ako po si Tita Eda, nagsishare po sa inyo ng mga government information and government tutorials and tips and tricks na pwedeng makatulong sa inyong mga inquiries or questions. Kaya feel free to subscribe, click yung notification bell para sama-sama po tayong maging updated. Before we jump to the video, may ipapakita lang ako na photo sa inyo mga guys. Yan po ang mga analytics na mga nanonood sa channel ko at malaking percentage po ay hindi pa din subscriber. Kaya gentle reminder po, kindly click the subscribe button sa mga nakasubscribe na. Thank you. Paano kumuha ng PSA birth certificate? Saan ba kinukuha? Paano ang process? Pwede ba online? Pwede din ba kumuhang OFW? Para malaman ang sagot, please keep on watching. So first na need gawin is pumunta sa website psaserbilis.com.ph. Once na nasa website, sa left side, may guide or step-by-step guide na need i-follow. So, step 1, fill out online application form. Next, may guidelines na need i-check. Next, may reminder sa amount na 330 pesos per copy ng birth certificate. Then, i-click accept. Next na need i-fill up ang contact at delivery information. So, ito ang basic info like name, country, complete delivery address, cell phone number, email address, TIN ID, which is optional naman po. Makikita din sa right side ang rates ng birth certificate. So, 330 pesos po. Pag dito po sa Philippines or sa Metro Manila po ang application, at for other countries or para po sa mga OFW, that's $20.30 po. Yun po ang rate na dapat pong bayaran. And then hit next. Then may pop-up message para i-confirm ang mga details nyo. And reminder ng delivery schedule, 8 o'clock in the morning to 5 ng hapon, Mondays to Fridays, except holidays, or pag mali naman po ang details dun po sa nag-pop-up, you can edit it naman po ulit. So yun po ang mga dapat po nyong i-check bago nyo i-hit ang okay. And then next, make sure na birth certificate ang i-click nyo sa request summary and then hit submit. Then may short question na need i-answer. Yung una po was, there any correction or amended done to the birth certificate? And then choose yes or no. Next question, were you able to previously got a copy of the birth certificate from PSA? Choose yes or no, then hit submit. Then next, you need to indicate ilang copies ang need i-process. Like for me, isa lang naman siya.
So 1 copy lang po ang ilalagay. Then fill up personal details. So ito is including your birth date this time, parents name, and if registered late, important din po yun. And then purpose, why need kumuha ng PSA birth certificate? Like for me, needed additional requirement for house application. Kaya others po ang pinili ko. Then relationship to the birth certificate owner. Para sa self ko, kaya self ang pinili ko, then click save. May pop-up message ulit to check if tama yung details, then hit confirm. Then this time, sa request summary, nandun na yung transaction details mo. I-review if tama yung name mo, number of copies, then hit submit. Then next, mag-generate na ng batch request number. So ito yung pinaka-important na information. At need na i-process ang payment. So this time, for payment option, pwede tayong gumamit ng credit card, BDO, Union Bank, at Bayad Center. Dito sa request na to, I choose credit card. Then, lalabas yung details ko at yung amount which you see in the screen. And then, proceed payment. Then, select what yung credit card nyo, if it's Visa or MasterCard. Yung sa akin is MasterCard, yung credit card. Then, fill up the card details. Ito yung 16-digit card number, expiration date, and then the security code na 3 numbers sa likod. Then fill up. Once na fill up mo rather yung card details, then hit submit. May pop-up message na need to review carefully kasi payment na to. Guys, so once 100% sure na correct yung details, hit OK to make sure na authorize ang transaction nyo. Magsisend ng one-time passcode ang credit card nyo sa registered cellphone number nyo. Need na ma-enter yung details. Once done, then eto na ang mag-generate na info at mag-i-email si PSA para sa details. Then, wait na lang i-deliver. So, for Metro Manila, 5 to 7 days. Sa akin, na-process ng 5 days, guys. For other provinces or outside Metro Manila naman, 7 to 9 working days after payment. And para naman sa mga OFW, it depends po sa availability ng field post. So, yan po ang step-by-step guide paano kumuha ng PSA birth certificate ngayong 2021. So, kahit OFW po, pwede po makapag-request ng copy. Lastly, para ma-check yung status, sa right side, i-enter lang po yung batch request number. Paki-include po ang dash or hyphen, then hit go. Tapos, you can see po na ang status is processing. So, it means nag-go through po ang PSA birth certificate application nyo. So, ayan na nga po, dumating na po ang package ng PSA birth certificate ko after 5 days. So, dahil nga po sa digital age na po, hindi na din na po ako nagda-doubt sa service ng online ng PSA SERBILIS po na baka hindi ma-deliver, baka po may fraud, or baka hindi dumating and all. So, safe naman po. Safe po yung card ko. Safe naman po yung mga personal details ko. Safe naman po na deliver sa akin, sa bahay ko, sa address ko. Nakikipag-coordinate po yung delivery guy po ng PSA, anong oras po sila dadating, nasaan na po sila, ina-update po nila ako. So, kampante-kampante po ako sa service na to. So, kaysa po mag-walk-in, ako po, preferred ko po talaga dahil po nga sa pandemic,
social distancing, alam ko po nangyayari, pero syempre mas mabilis po, online na lang po natin gawin, which is yun na nga po yung ginawa ko. At the comfort of my home po, hindi po ako nahirapan. Click-click lang po ang ginawa ko. And then, wala. Ayan na po. Dumating na po yung item. Pero syempre, imbis na po 155 pesos lang ibabayad natin, syempre po may bayad yung service na yon, which is yan po yung nakikita nyo po sa resibo na 175 pesos. Kaya 330 pesos po ang total na binayaran. So, hindi na po ako pumila, hindi na po ako pumunta sa munisipyo, which dun po usually yung offices po ng PSA, napipila po tayo and all. So ito po, mas maganda po, mas nire-recommend ko po na gamitin ang PSA. So hindi lang po ito para sa mga Filipinos na nasa Metro Manila or provinces. Lahat po, all over the world po. Yung mga OFW, pag kailangan nyo rin po para po sa mga special documents nyo, pwede nyo rin po to gamitin. Thank you ulit sa pag-tune in sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing. Stay safe.